Ikinagulat ng marami ang naging relasyon ng dating Pangulong Noynoy -Noy sa dating sexy star na ito na hindi alam ng karamihan. Kasabay ng maraming Pilipino, nagluluksa rin ang sexy star na ito na ngayon niya lang isinapubliko ang tunay nilang relasyong dalawa. Gusto niyo bang makilala siya? Tutok lang dito sa Get In Touch! Marami ang nasaktan nang malaman ang nangyari sa ating dating Pangulo pero wala na tayong magagawa dahil may mga bagay talagang hindi natin nakukontrol tulad na lamang ng ganitong pangyayari. Pinag-uusapan kasi ngayon na ipinagluluksa rin ng former sexy star na si Barbara Milano ang pagpanaw ni former President Noynoy Aquino dahil naging bahagi siya ng buhay ng dating Pangulo ng bansa. Pumanaw si Pinoy nitong Webes, June 24, sa edad na 61. Sa Facebook post ni Barbara kahapon, pinasalamatan niya ang namayapang Pangulo dahil sa tulong at respeto na ibinigay nito sa kanya noong mga panahong malapit sila sa isa't isa sa kabila ng magkaibang estado nila sa buhay. Minsahe ni Barbara, RIP Noy, former president. Maraming salamat sa iyo sa binigay mo noong tulong at respeto. Sino ba naman ako noon? Hindi naman tayo magkaestado sa buhay. Sino ba naman ako noon na napaka-ordinary kong tao? Sino ba naman ako noon? Hindi naman ako mayaman. Ikaw ang taong nakilala ko na napaka low profile mo talaga. Ikaw yung taong nakilala ko na napaka simpleng tao. Ikaw para ka hindi kaanak ng dati presidente. Ikaw na kapag aalis ka, isa lang bodyguard mo. Na minsan, ikaw pa driver. Ikaw na kahit dis oras ng gabi magpadala ka ng pagkain sa Tomas Morato sa house ko. Ikaw yung ino-umaga about politics ang usapan natin. Ikaw yung tao na iniisip ang mga constituents kesa sa sarili mo. Minsan sinita kita sa suot mo, 'di ba? Suot mo nung isang araw 'yan. Sabi mo favorite mo suotin, Polo Lacoste na 'yon. Napakasimple mo talaga. Maraming salamat sa iyo. Hindi man detalyado ang pasasalamat at pamamaalam ni Barbara mapapansin sa kanyang minsahi na hindi basta ordinaryong magkaibigan ang naging relasyon nila ni Pinoy. Taong 2000 nang mapabalitang may relasyon si Barbara kay Noy Noy na congressman noon sa 2nd District ng Lalawiga ng Tarlac. Sa isang television interview kay Barbara noong 2002, ipinagtapat niyang naging sila ni Noinoy noong taong 2000, pero naghiwalay sila noong kalagitnaan ng 2001. Nahalal si Barbara bilang konsihal ng Talavera Nueva Ecija noong May 2004 dahil sa makulay na kwento ng kanyang buhay. Isinadula ito ng magpakailanman noong November 2004. Dondon -don ang pangalan ng isa sa mga karakter sa life story ni Barbara na ipinalabas ng magpakailanman. Si Ricardo Cepeda ang gumanap na Dondon -don, pero naniniwala ang mga nakapanood ng episode na sinoy-noy ang karakter na ginampanan ni Ricardo. At pinalitan lamang ang pangalan para pangalagaan ang pribadong buhay ng mga tauhang may kinalaman sa buhay ni Barbara. Ipinakita sa naturang episode na maalalahanin ang ugali ni Dondon pero may commitment issue siya kaya hindi nagtagal ang relasyon niya sa kanyang mga dating kasintahan. Sa tunay na buhay nagkaroon ng mga karelasyon si Pinoy pero hindi nagtagal at namatay siyang binata. Nagsimula ang acting career ni Barbara noong taong 1999 nang ipakilala siya sa pelikulang favorite subject, Sex Education, ng Starlight Films na pag-aari ng mag-asawang Wilson at Kiat Pascual. Screen name lamang ang Barbara Milano dahil Annabel Jacob Ramos ang tunay na pangalan ng dating sexy star. Ang Starlight Films producer na si Kiat ang nagbigay kay Barbara ng showbiz name. Nanggaling ito sa Barbara Milano, isang clothing at bag shop sa Harbor City, Hong Kong na nagbukas noong 1991 at patuloy ang operasyon hanggang ngayon. Inihatid sa kanyang huling hantungan si Pangulong Binigno Simeon Aquino III na pinagkalooban ng full military honors sa Manila Memorial Park sa Paranaque City ngayong Sabado. Inilagak ng bunsong kapatid na si Chris Aquino ang urn na nagtataglay ng abo ni Noy Noy sa nitsong katabi ng kanyang mga magulang na itinuring na democracy icons ng bansa. Sinan ni Noy at dating Pangulong Cory Aquino Bago ito ay isa-isang nagwisik ng banal na tubig ang mga nagdadalamahating kamag-anak sa urn na yumaong pangulo. Isang snappy salot ang ipinagkaloob ni Bimbi sa kanyang pinakamamahal na tiyo. At bilang huling pagpugay sa kanilang dating commander-in-chief, nagsagawa ang sandatahang lakas ng Pilipinas ng 21-gun salute sa Memorial Park at sa iba't ibang military camps sa bansa. Bago ang inurement, Isang rikim mas ang idinaon sa Ateneo de Manila University na pinamumunuan ni Archbishop Socrates Villegas. Sinabi ni Villegas na ang best eulogy tribute na maaaring ibigay kay Aquino ay ang pagbawi at pagpreserba ng dangal ng mga namuno sa bansa. Para sa kanya, ang mga watawat na dilubusang nakataas ay hindi para sa namayapang Pangulo, kung hindi ay para sa namamatay na pamamahalang may dangal. Kung nagulat tayo sa kanyang biglang pagpanaw, magmasid tayo sana sa buong bansa. Hindi ba dapat din tayong magulat sa nagaganap sa ating paligid? Ayon kay Billegas. Si Aquino na ikalabing limang pangulo ng Republika ng Pilipinas ay pumanaw nitong Webes sanhi ng renal disease secondary to diabetes. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at eye button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod pumuli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.